Mamamasyal doon. Ihaw. Share muna tayo. Ayos dito mga kabarangay, oh. Gusto nyong mag rent ng ganito ATV. Meron dito lalaki, washing area. Actually may vlog na ako dito nung hindi pa ito na-develop. Nandiyan din sa ano, description, pwede nyo puntahan. Linaw ng tubig, oh. Linaw ng tubig. Sa may bangka pa sila yun. Libre pala yung ano na yun, yung kanilang sinasak na yan, yung hinahatak na yung papunta sa gitna, libre pala. Yan lugar na yung kabila na yan, ay dyan dati ako nagtatanim. Yan ako dati tutumana. May kubo ako dati dyan sa taas ng mangga na yan. It's been long time ago. Tripol campsite. Tatalon ka ba? Sa ngayon kukunti yung mga bisita kasi Martes, kaya di masyadong maraming tao. Pero pagka Linggo at Sabado, napakaraming tao rito. Nalaglag ba? Ay, si Ate Mel ko lang sa gilid. Oo. Balik tayo sa ating lamesa. Uso muna. Mahangin kasi. Ano ba yung Bluetooth? Bluetooth? Huwag ka na ba Bluetooth dito? Oo. Ah, sagay hindi naman nag-ano ng data yan eh. Ano pangalan ng ano nun? Pogi na pogi. Ganon! Ganon! Haloy mo! I like. Parang bago ng bago eh. The Bluetooth device is connected successfully. Oh, sarap dito mag-relax. Ayun o, ATV, riding, bonfire, water rafting. Ayun yung water rafting. Ang entrance dito bali per head, 70 per head. Tapos ang cottage ay yung lamesa babayaran mo ng 250. Yun ang gagastusin nyo lang dito. Bawal pa daw maligo ng walang life vest. Ayos lang. Mamaya pupunta tayo ron doon sa dulo ng ilog na yan doon. Tayo mamamasyal doon. Live on there! Andito po tayo sa Takiling. Sabay tayo. Naano po eh. Kamot ng oras sa ninyo ba?
Making love. Bili kami ng asin, wala kaming asin. Hindi kayo makikita. Nakalimutan namin magdala ng asin, kaya ala kaming asin. Tingnan ko may tindang asin din eh. Wow. Ayos ha? Yan mas masarap maligo sa maagos na yan, ano? Ha? Oh, mainit. Mainit na tubig? Hindi. Meron po kayong asin, te? Papabili po. Ano to? Yelo. Wala pa doon sa ating yelo. Oo, bibili ko rin ba asin? Ito. Saka Magic sarap. oh, magic sarap. Asin at saka magic sarap. Kaminta. Ay, konti ito. Pakas na ba to? Konti pa yan. Oh, magkano po isang ganire? 5 pesos. Oh, isa pa ho. Magic sarap. Saka kaminta. Ilan pong magic sarap? Mga... Ay, magkano ano yan? Isa. 6. 6 ang isa. Dalawa. Ay, may tubig din pala rito eh. Nagdala pa tayo ng tubig. Ito yung mga left base dito. 70 per head ang gagamit niyan. Babayad mo 70. Left base. Ah! Ayun, ATV oh. Ewan ko lang magkano renta doon sa nirentahan namin. 100 lang isang ikot sa ano eh. May Malakit po ang dito. Milyon ang puna ng dati. wala naman. Ano lang iba ko eh. Hindi, sabihin ko. Kung walang bako. Ay, renta. Naghugas ka ba, Jessica? Tama lang. Akin na nga yan. Dinahintindihan yan. Ba, ano ulit yung kinain ko? Ayos eh, kaysa nun tumaas. Isa na. Sinalang sa kahoy, ano? Yari ka. Alam mo, super ka man. Isisin mo yan. Mag-isis yan. Okay naman na yan eh. Matagal naman na yung ano, maglalaba mo na kami. Sige, kami na magbabantay na. Labang mo na, maglabang. Okay. Taho. Chicken feet. Wala nang kanin. That's what I like. Kaya
pwede na sa ano? Wala na, oh, wala na. Ay, mag-asikaso muna na sinay. Aray ko, sakit sa mukha. Puta, mukha tama ah. Kalaon, marunong ko makayasa. Sa mukha tama ano ah. Lumalaga pa kay mukha ah. Sakit din. Ay, magbayad muna kayo. 10 pesos isa niyan. Ay lang. Meron kayo magbangka. Babaw na to. Babaw na. Saan pa na kayo? Kilaki-laki mo eh. Baba na. Huwag tayo. Nakakain ko sa dulo. Ito na, ito na. May ano naman si Bilupe. Mga suto. Tapos dadagdag pa yung partner niya. Baba na kayo. Wala na yan. Dali lang. Umuwi ka doon. Dali! Sino magtatali? Ikaw? Kayo, si Sheila. Ang kaya yan. Hahawakan niyo. Hanggang doon sa kabila oh. May lifeguard, di ba? Oo, huwag kayo matakot. May lifeguard naman kayo eh. May life vest. Teka lang. Sumakay ka. Ayan! Dali! Lalo pag sumakay yung ano, yung... Baba lang pa. Ganun. Okay, okay. Atakan nyo yung lubid. Pag ganun. Yung lubid, sasama si Cholo doon. Yan. Oh, bakit bumalik? Di ba tayo na? Pabalik yan eh. Huwag ka na sumabi sa ano. Pahatak yan. Yan, sige, may buhaya dyan. Bahala kayo. Dali! Wag mo amin yung lubid! Sabihin mo, sabi ko. Nalilig ko kasi! Hindi na pa ba magtimba? Ngayon lang kasakay eh. Sanay kasi kayo sa mga dimotor. Sanay lang kasi kayo sa ano eh. Yun o, tubig dito. Kutsik-kutsik-kuy! Ligo na rin ang bata! Tara rin sa taas. Tayo ano na. Eto mo, oo. Nung nawala si Sheila, nakatawid eh, oo. Back to cap.
Kasi pare, kasi hindi naman yan. Kaya lang talaga medyo talagang delay lang yun. Delay ang men's ang regla. Kasi ano siya, parang parang mamas. Sino? Nandiyan si ano? Diretso ka lang, diretso. Mag-ipon ako ng pupunta. Nasaan na ba siya? Dapat Ano diretso? Baka naandun pa siya sa ano? Ako sa kanya, babalik pa ako ng isang beses para makapag-pundar siya ng puhunan. Kasi kompleto na nagamit eh. Oo. Yun ang pinaka-importante, puhunan eh. Kapag tayo ka ng shop. Check one. Paano? Ilang? Ano ba ilalagay natin dyan? Shareran TV. Kamyas. Kamyas. Ano ba yung niluluto mo na yan? Okay, papaitang kambing. Papaitang kambing. Kambing! Kambing. Kambing ha? Me. Kambing nga. Napakaraming kamyas niyan. Yan talaga the best dyan. Oo, the best pagka maraming Kamyas. And dahil hindi tayo gumamit ng ibang pampalasa. Yan po yung luto ni Shareran TV mga kabarangay. May channel din po yan mga kabarangay. Tingnan nyo na lang dyan sa description. Shareran TV. Masiramon. Masiramon! Mga kabarangay. Sa barangay. Yun o. Ano naman to Shareran TV? Ito ang ating Primitive technology. Ito ang inihaw na bisngi. Hello. Sa barangay. Boss, magkano yung arkila sa akin yan? 30 minutes, 300. 30 minutes. 15 minutes. Pagka 30 minutes, 500. 500. Hanggang doon yung sa may ano na yun. Hindi, basta emper. Basta kahit saan siya magpunta, basta siya ano, Maubos yung oras. maubos yung oras. Okay. 15 minutes, sabi napakikli yata. 30 minutes. 30 minutes. 500. Ay, yung camping dyan boss, dyan sa overnight, dyan sa ano na yan, sa kubo na yan. Ano ba tawag dyan? Kubot. 700 kompleto yung loob. Kompleto loob. Ano yan, na overnight? Overnight. Wala na silang babayaran dito sa cottage. Ay, sa Kung gusto lang kumuha rin ng cottage, iba pa. mura lang na may cottage. Separate. Tapos yung kanyang per head, magkano isang head? Pagka overnight, 200 per head. Pag overnight. Monday tour lang, 70 pesos. 70. Kasama na yung mga life jacket. Life jacket. Yung bangka, yung mga ano na yun, tawag doon, yung aming sinakyan kanina. Ayun, balsa. Yung balsa. Libre lang yan, libre. Libre lang yan. Ayun lang open nyo rito from Monday to Sunday. Ang challenge lang dito mga boss, yung daan. Oo nga. Hindi pwedeng kotse dalhin yung low clear. Okay naman yung mga karating kotse. Hindi, yung mga medyo matataas yan. Pero yung mga coaching mabababa talaga, hihirapin Hihirapin. Pero yung iba nakakaya naman din, nagtatsaga. Tsatsaga. Wala ba kayong pison? Di ba't may mga bako kayo? Hindi nagdadaang malalaking truck. Si Mayor. alam ko naman yun. Kaya kung meron sanang yung episode yung papapantayin eh.